Good morning mga boss. Nandito tayo ngayon sa Tenerife, Spain. Mayaman sila. At ito yung pinakauna naming port for the year 2019. At tumigil Kasi mga copyright. Copyright. Ha? Mga copyright. Kapila? Copyright. Oh. Timberland? Hindi ka mahal kasi din. Ayan, so yung weather natin ngayon is mainit na medyo malamig. Na medyo mainit. Oo. Na medyo malamig ulit. May ibang part lang na mainit. Tapos kapag walang araw, may medyo kalamigan. Pero sakto lang, parang Pinas lang yung lamig pag lumalamig yung Pinas. Pag December, yung mga ganon temperature. Ayan. So, this is our first port for the year 2019. 19. And Uy, 19. oh, 2018. 2019, sabi ko. Sabi mo. And I'm very excited sa mga coming ports natin sa year 2019. Grabe, daming tao ngayon kasi Monday ngayon eh. Kaya, at saka ang daming mga isang cruise ship. Naka-sale sila ngayon dito mga boss. And ito yung mga type ng mga sapatos. 59 euro na. Tapos itong Vans, 44 euro. Naka-sale sila ngayon. Daming tao ngayon kasi naka-sale pala yung mga shops dito. Oh. Ayun The Body Shop. Akala ko yung The Body Shop, ano lang siya, Philippine, local lang siya. Meron din pala dito sa labas ng bansa. Tingin dito sa Old Boy. Dito na kami sa labas. Hinanap namin yung Foot Locker. Nandito lang daw sa... Ayun, Foot Locker, nakita ko na. Ayan, punta kami doon kasi dami atang sale eh. Magsha-shopping kami. Shopping ng hangin. Magkano pera mo? Ang pera ko dito ngayon is tamang-tama, mga 300 euro. Divided by 100. 3 euro lang. Grabe, may pila pa dito sa Foot Locker. Bago ka makapasok. Alam na to. Ay nako, ang haba ng pila. May pila pa ata. Ay na, Foot Locker. Mura na talaga. Limited lang siguro yung tao ang pinapapasok. Yo no soy el mismo de antes. Está